asawang buwan at araw. Marami silang mga anak na bituin or stars. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siya. Pero, mas marami pa sila dyan. Gustong-gustong makipaglaro ng, asa, uh, ng araw sa kanyang mga anak. Tulad ng patentero. Alam nyo ba kung ano ang patentero? Taguan. Alam nyo ba kung ano ang taguan? Tumbang preso. Piko at habulan. Ibig na ibig din niya happy ni Araw ang kanyang mga anak, pero pinagbabawalan siya ng kanyang asawang si Buwan. Huwag na huwag mong lalapitan ng iyong mga anak sapagkat matutunaw ang mga ito kaya't kinagagalitan ni Araw ang kanyang mga anak tuwing lumalapit ito sa kanya. O mga anak, huwag kayong lalapit sa akin ha, ah, dahil matutunaw kayo. At isang umaga, nagtungo sa ilog si Buwan upang maglaba ng maruruming damit. Pinagbili niya sa kanyang asawa ang mga anak. O, ang bilin ko sa'yo, Huwag na huwag mong hahawakan o yayakapin ng mga anak mo dahil matutunaw ang mga ito. At binantayan nga ni Araw ang kanyang mga anak. Masaya niyang uh, pinanood ang mga ito habang naghahabulan. At nakaramdam siya ng pananabik. Gusto ko nang yakapin ng mga anak ko. Dahil hindi siya nakatiis, Bigla niyang niyakap ang isang lipo ng maliliit na bituin. At nang madikit ito sa kanya, ay bigla itong natunaw. At hindi naman nagtagal, umuwi na ang buwan. Nagtaka siya, bakit malungkot ang kanyang asawang si Araw? Hmm. Bakit kaya malungkot ang asawa kong si Araw? Sa tingin nyo, bakit malungkot si Araw? Anong nangyari? Ano? Hindi niya, niya, nakita ang mga between. Kaya naisipan niyang bilangin ang mga anak na between. sa dalawa, tatlo, apat, lima. Pero hindi niya nakita ang mga maliliit. Kaya hinanap niya ito kung saan-saan hindi niya talaga nakita ang mga maliliit na bituin. Sa gayoy, sinumbatan niya ang asawa. Niyakap mo ang mga anak mo, no? Huwag kang magsisinungaling sa akin. Hindi na nakaimik ang araw. Hindi na nagintay ng sagot si Buwan. At agad niyang binunot ang isang puno ng saging. At ibinato sa kanyang, tinangkang ibato sa kanyang asawang nakalimutan na ang kanyang kasalanan. Dahil ang nasa isip lamang ni Araw ay kung paano niya maipagtatanggol ang kanyang sarili sa asawang galit na galit. Dumampot siya ng isang dakot na buhangin at inihagis sa mukha ng buwan. At dahil sa nangyari, ay nagkaroon ng batik o dumi ang mukha ng buwan. Dahil sa nangyari, Si Buwan, hinahabol niya si Araw dahil upang makaganti sa ginawa nito sa kanya. At hanggang ngayon ay hinahabol pa rin ni Buwan si Araw. Kung nakikita natin malungkot na si Araw dahil nakagawa siya ng kasalanan kay Buwan. Okay, so sa ngayon, hindi na muling nagkasama ang Buwan at Araw, pero may pagkakataon na sila ay muling magkita. To, ito ay tuwing may eclipse. Ulitin nga natin, eclipse. Eclipse. Okay, ang eclipse ay nangyayari kapag ang araw ay pumag ang buwan ay pumagit na sa araw at sa mundo. Okay? So dito na nagtatapos ang kwento ni Ate April ng pinamagatang Bakit may batik ang buwan.